Love? Quarry Road. Quarry Road. Binangonan Rizal. Binangonan pa rin ba? Antipolo na. Antipolo na, no? Hindi pa. Ano, boundary. Boundary ng Antipolo and Binangonan. So, wait lang. Kain tayo. Kasama po natin ngayon si Matthew. Yan ah. Shout out, Matthew. Ngayong araw, gusto ko pong i-share sa inyo ang about sa interest. Yan. Interest, nitong nagka-pandemic, nahilig tayo sa bike. Actually, ang unang-unang nahilig yung husband ko. And then, nakapag-recruit siya ng hindi pala si Matthew. No? Si Matthew nagbabike na to matagal na eh. Sanggol pa lang siya. Sanggol pa lang siya. Ayan, tapos nahikayat niya si Eric and the whole gang. Kaya ipinanganak ang Talab Padjak Rizal. Ayan. So ngayon, privilege na kasama po natin sila, representative ng TPR kasi wala yung team dahil bigla ang lakad na naman to eh. Tsaka weekdays ngayon, hindi pala weekday kasi isang araw. Para may mga pasok yung iba. Nung mga nakakaraan, I've been through some simple training muna kasi ito pong Quarry Road ay mataas din siya na mahaba. Hindi naman ganun kataasan pero mahaba po yung daanan. At ayun, masaya ako kasi medyo naano naman natin na, sorry Kati. Medyo na-overcome naman din natin. Kumbaga yung limit natin ay na-break natin. Within this week, nag-start ako sa Mahabang Parang and then ngayon dito na nga sa papuntang Antipolo. And hopefully makaya natin to. And yon. During our ride, teka gusto ko makita niyo yung background ko eh. Yan. Ito po talaga yung nakaka-encourage kapag natatapos na daanan mo. Yan yung nakaka-encourage. Yung makita mo yung nature. Actually po kanina gusto ko nang umiyak kasi sabi ko, Lord, hindi ko yata kaya. Kapag umiinit na yung legs ko, ayoko na. Parang feeling ko ako ay mawawalan ng malay again. Pero ayun yung kambing mo. Say hi daw sa kambing. Pero habang nare-realize ko po yun, dito ko nakita na isa ang pagbabike sa magandang motivation, way of redirection talaga at motivation para makapag-focus ka ulit. Habang nagbabike ako at gusto kong i-break yung aking limits, naalala ko kung gaano ko ba pinagtitiwalaan ang sarili ko sa mga challenges. 'Di ba? Minsan kasi nakatingin tayo sa comfort eh. Nalaglag yung saging ko. Diba love, kwentuhan ko muna yung asawa ko habang kumain siya ng egg. Protein. Ayun, i-share ko lang po sa inyo na kanina na aalala ko or naiisip ko na gaano ba ako ka-resilient at gaano ako katatag pagdating sa challenges. Kasi kanina ayoko na talaga. Sabi ko nga sa husband ko gusto na umuwi. O kaya antayin ko na lang sila. Kasi iba yung feeling ko. Pagka pala umiinit na yung legs mo, tapos nahihilo ka na, gusto mo nang umayaw. Pero naalala ko, ilang taon ba tayong nagmotor? Ilang taon tayong nagsasakyan? Mag-drive ng isang bike? Na means of transportation na hindi ka depende sa gasolina, hindi ka depende sa makina, kundi sa sarili mong lakas. 'Di ba? Sometimes we have to remember na kagaya rin ng buhay natin na hindi lang tayo depende sa Lord at sa mga comfort na binigay niya. We really have to make sure na yung sarili natin ay ready sa kahit na anong pagsubok and challenges. Kasi ito yung number 1 na inaasahan ng Lord na lalaban para matapos natin yung goal. Kanina, habang gusto ko nang mag-quit, naalala ko kung ano ulit yung nandun sa dulo. Tapos nung nakita ko to, I was again amazed na this is it and there's more. There's more kasi malayo pa eh. So parang ganun lang din sa buhay natin.
kapag magki-quit na tayo, pag aayaw na tayo, we have to remember na this time, sa kahit na anong hirap na nararanasan mo, ngayon ang panahon para malaman mo kung gaano ka katatag sa challenges. At naniniwala ako na pag malinaw na nakikita mo yung goal mo o yung destination mo, hindi ka ganun aayaw. Instead na mahirapan ka, mag-quit ka, mag-tantrums, may excite ka. And that adventure brought me here kasama nitong dalawang lalaki na to. So, tanungin natin sila kung ano naman ang masasabi nila. Dahil inantay nila ako. Love, anong masasabi nyo? Ayan. Hello. So, nakakain na sila. Machu, ikaw, ano masasabi mo? Si Machu, ito pong tao na to. Tao talaga yan. Itong tao na to, napakahaba po ng pasensya niya. Machu, ano masasabi mo sa ginawa mo ngayong araw? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy, pero hindi mo masyadong napagod. Hindi ka masyado napagod. Ba't kailangan pag nag-enjoy yung mapagod? Grabe ang tatag nitong tao na to. Machu, ilang taon ka na nagbabike? Siya po talagang dahilan kung bakit ako nakabike ngayon. At kung bakit ginagawa ko itong mga bagay na to. So, pupunta na kami sa aming destination, sa aming dapat napuntahan ngayon. At mamaya ulit, tingnan natin kung anong mga magaganda pang places ang madadaanan natin. So, I'll give you an update. Maya-maya lang.
Dali. Power. May tagakuha. Ayan na. Oo. So yun nga, nandito tayo sa Church of Christ. Right. Teresa. Pastor Edwin. Nadaan tayo sa kanilang church. Yeah. At naspatan natin si Pastor. Pastor, pag-gift naman. Merry Christmas. and Hoy, Happy Merry New Year. Christmas sa lahat ng mga Padjak boys and Yeah. girls. Salamat, Merry Christmas. Darating yung time, papadjak din ako. Ayos. Love, say hi. Ayan o. So, God is really good. Talagang kanina umaambon po, hindi na namin nakuhanan, but God gave us good weather again. Pauwi na kasi kami ng Binangonan, ng Rizal. Hindi na rin namin nakakuhanan yung main purpose namin ba't kami umakyat ng Antipolo kasi nag-deliver kami ng files ng hard drive. So, ayun. Baba na kami. Hanap ulit kami ng makakainan. So, ayun na nga. Nakita namin yung paboritong kainan ng aking mahal na asawa. Kaya, dito na lang tayo kakain. Ang... Wow! Ikaw, Matthew, gusto mo? Tanong natin kung merong halo-halo. Sir, may halo-halo? Madagdag na halo-halo. Dalawa. Dalawa lang in-order ko, bakit ko maubos? Ah. Dalawang halo-halo? Thank you po. Nandito na tayo ngayon sa Binangonan, Rizal, and we're safe. Glory to God alone. Hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Kanina umuulan doon, pero nung umalis na ulit tayo, nawala na naman yung ulan. Really, God is good. At grabing experience to, first time na nagbike ako ng ganun kalayo. Ito yung kabuuan ng tinakbo namin. Ayan siya. At grabe. Sa lahat ng nangyari, sa lahat ng mga nangyari, isa sa pinaka nagustuhan ko is yung
lesson ng breaking the limits. Breaking the limit. Ayan. Kasi at last, nakapunta ko ng Antipolo. Nakauwi ako ng Binangon ng Rizal. Kasama ko to, ang aking mahal na asawa, Saka at si Matthew. Mapagmahal. Si Matthew maingay pala. Yun lamang po, maraming salamat. At kung ikaw ay interesado din sa mga ganitong adventures, sa ganitong hobby, please do give us a comment, thumbs up, and subscribe nyo na rin po itong channel na to. Kung malapit ka dito sa Binangon ng Rizal, pwede kang mag-join sa Talab Padjak Rizal. Ang link po ay nasa baba ng video na to, nasa description box. And hope to see you soon. Mag-ride tayo pare-parehas. Hindi para maglibang, hindi para magyabang, kundi para mag-invest sa health. Dahil sabi nga ni Talab, mas pipiliin natin ang bisikleta kaysa pareseta. Maraming salamat po and God bless us all. See you sa susunod nating video. Bye!